Okay guys, I will be sharing you this crypto project Humanode. This is with collaboration with BNPH or Blockchain Network Philippines. To know more about BNPH, syempre ilalagay ko yung mga social links nila pati itong link ng website nila on the description below para makita nyo rin yung capability nila as a team, mga partners, clients nila, pati syempre yung team behind this company. Before we dive with Humanode, panoorin muna natin itong video sa kanilang YouTube channel. Okay, so para maipakita, ano ba itong project ng Humanode na maaaring magamit talaga as a real-life utility. Okay? So we can see yung babae, marami siyang ginawa kanina, no? Mga pinurchase. And sa current na banking system ngayon, may kita naman natin, no? Yung biometric, di ba? So, ang problem daw kasi dito is it might also used by the centralized banks, no? Para makuha yung mga data natin. Na in the end is maaari ding gamitin nila na ipapakita dito sa video na ito. Ayan, download nyo na yung biometric template nung babaeng iyon. Kaya ito si Lolo ay ayan na, lavish lifestyle na siya bigla. Okay? Ayan, may paalak-alak pa siya. Nakuha pang mag-socialize. At yun, no? So, same din yung method kung paano niya babayaran yung mga bills niya. But, in Humanode, madedetect na po yan. Kasi yung kanilang system is they are resisting this SYBIL attack, no? SYBIL, ibig sabihin multiple identities. Okay, na they're hoping na once na mag-up yung kanilang system is mabibreak na yung cycle nitong mga scammers na ito. Even the authorities, tinan mo. So, syempre hindi puro idea lang yun, no? Meron silang actual na product here. Kung gusto yung matest yung kanilang network, you can click download now. Ayan. At may upcoming din silang public sale na i-discuss ko in a while, pati yung project na ito. Hi guys, nandiyan aka Soral. Welcome to your YouTube channel. Huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe. Pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips and opportunities para sa inyo. Kaya let's go! So may date na yung mga public sale nila, no? So may wave 1, wave 2, wave 2 tayong nakikita dito, which is on October 6, yung wave 1. Ang duration niya is 5 days. So you can invest at around $100 to $3,000, depende kung anong option, no, yung kukunin nyo. So, yung wave 2 sa October 12 and wave 3 October 18. Remember guys, no, even if promising ito or sa tingin nyo that this project will prosper, no, into a good thing, just risk an amount that you can afford to lose lang palagi. So, nabanggit ko yung mga waves, no. So, yung mga waves na yan is depende yan kung ano yung may aambag mo sa project. For example, yung mga wave 1, yung mga validators and researchers po nila ang makakapag-participate po dito. Then sa wave 2 naman, yung broader community and friends. So more likely yung mga DAO, yung mga community supporters itong Humanode is makakuha dito sa wave 2. At sa wave 3, dito na yung public sales. So lahat ng sales po yan ay nandito sa tokensoft.io. So para hindi na kayo maligaw or ma-scam, ilalagay ko lang yung mga links na yan sa description below. And yan, no, nabanggit na natin kung ano yung balak ng Humanode. No? Pero syempre, a little bit of description lang sa kanila. They are the first crypto biometric network where one human equals one node. So ano ba ibig sabihin nito guys, no? So they're using this biometric technology para ma-resist yung mga SYBIL attacks, no? SYBIL po aka multiple identities. Proper distribution of power, no, sa mga DAO, pati innovation sa governance models. Maaari daw po na gamitin ito ng mga NFT projects, DAOs, GameFi, Metaverse at ano mang dApps po dito sa Web3. Yung mga details naman is nandito sa kanilang papers, ayan, sa kanilang pitch deck. Ayan, no? So yung mga SYBIL attacks na yan, no, is nakakasunog talaga ng pera yan. Ayan. At ang kanilang solusyon is, yung isang node is equals to isang human talaga, no? Biometric verification of uniqueness. Ngayon ko lang ito nakita, no, yung kanilang proof. Kasi usually, alam na natin, proof of work, proof of stake. Sila proof of uniqueness, pati proof of existence ang kanilang sinishare dito sa crypto world. So, para makaiwas sa scammer, no, any malicious activity, yung biometrics nun is mawa-blacklist. Ibig sabihin, yung scammer na yun ay hindi na pwedeng makapasok within that network. So, ito ka lang tech stack. Ayan, no?
So meron daw silang consensus agnostic protocol, substrate framework, private biometric search and matching, monetary algorithm pati rebalancing system, Vortex DAO, then decentralized auditable liveness detection and EVM compatible smart contract layer. So yung pagiging uniqueness, yung check-in ng uniqueness nila is 1 out of 125,000, yung possible match between two different people. So napakalaki, or napakaliit ng odds na yan. Pati yung liveness check po, 1 out of 80,000. So ito, napakita lang dito yung increase in biometric accuracy over the years. And they're backed by many VCs and partnered by other protocols like Avalanche or Protocol, Aragon, and Proof of Humanity yan. So may kita nyo naman po dito. So may mga use cases na sila dito kay Icon, Aragon, Supra Oracles, pati Circles UBI. Ibig sabihin, tiyatest na po yung system nila ng mga ito. So yung roadmap nila, hindi lang po ito kahapon lang, or during this bear market. Nung 2021 pa po ito. And may kita naman natin sa kanilang website yung path For example, nung 2021 testnet nila, right now, they're hoping that this September or this year is ma-release na yung mainnet nila. Then on 2026 pa yung full decentralization of the network itself. And take note, ito yung token distribution nila. So kung bibili kayo ng token, ito yung kanilang release schedule. So naka-vesting period po tayo dito if you will be participating on the public sale itself. So quick detail lang pala, regardless sa unlocking ng tokens, if you choose option 1, unlock po yan upon TGE. But syempre, konti lang yung pinaka-max allocation na makukuha nyo po dito. And if you're interested on this project, marami pa kayong katanungan na maaaring ang sumagot lang is syempre yung mga devs is follow their socials kasi nagkakaroon sila ng mga AMA dito, ayan pati yung YouTube nila kasi lilalabas din nila doon yung mga updates on this network itself. That's it guys, I'm hoping na nakakuha kayo ng quick overview dito sa Humanode na project na ito. Ang hiling ko lang ay mag-like, share, subscribe at gusto ko marinig ang tinig mo sa comment section below. Hanggang sa muli guys, babu!